Today we are celebrating the feast day of Our Lady of Sorrows. Ang Tagalog translation po ng kapistahan na ito ay ang kapistahan ng mahal na ina, si Maria, ang inang nagdadalamhati. Kapag narinig po natin ang salitang nagdadalamhati, ang unang pumapasok sa isip natin madalas ay lungkot na ayaw nating maranasan. Sino ba sa atin dito ang gustong nalulungkot? Wala. Sino ba sa atin ang gustong dumanas ng mga problema at ng bigat ng kalooban? Wala. Kung pwede nga, lahat tayo gusto natin maging masaya araw-araw. Di po ba? Pero alam natin, hindi po ganyan ang ating buhay. Isang malaking halo-halo ang ating buhay. Ang buhay natin ay puno, halo ng saya at ng luha. Tagumpay at kabiguan. Ligaya at kirot. Kaya napakaganda ng kapistahan ngayon ng Our Lady of Sorrows kasi pinapaalala sa atin na kahit ang ating mahal na ina, si Maria, siya'y tinuring ina ng Diyos. Dumaan pa rin siya sa mga napakaraming sakit at paghihirap. Though Mary is called the Mother of God, she was not exempted from sorrows. 7 beses po na dumaan sa matinding kirot, mga lungkot, itong ating mahal na ina si Maria. Mula po sa propesiya ni Simeon hanggang sa pagtayo niya sa ilalim ng krus ng kanyang anak si Jesus. Pero ano ang ginawa ni Maria? Hindi po siya tumakbo, hindi siya nagreklamo, hindi siya sumuko at nanatili siya hanggang dulo. Isa pong kanta para sa Dolorosa or Lady of Sorrows ay ang kantang pinamagatang Stabat Mater. Ito po ay salitang Latin, ang ibig sabihin, standing mother. Yan po ang larawan na ating narinig sa Ebanghelyo. Sa gitna ng lungkot, pagdadalamhati, nakatayo pa rin, nakatindig ang ating mahal na ina. Hindi po siya nahimatay sa lungkot. Hindi siya nanlambot. Hindi siya nagpatalo sa kanyang lungkot. At yan marahil ang tanong natin, ano ang sikreto ng lakas ng loob ng ating mahal na ina na kahit na dumaan siya sa pagdadalamhati, nakayanan niya. Naging malakas ang ating mahal na ina kasi nanatili siya sa tabi ng Diyos. Ang lakas si Maria ay hindi nanggaling sa kanyang sarili. Ito ay galing sa kanyang anak, si Jesus. Ang ating Panginoong Hesukristo ay Diyos na kahit na sa gitna din ng kanyang pagdurusa, nagbibigay siya ng pagpapala. Kaya nga mga kapatid, kapag meron kang problema, kapag meron kang sakit, tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa. Kasama mo palagi si Kristo. At kasama mo din ang ating mahal na ina, si Maria, dahil nauunawaan niya ang lahat ng iyong lungkot at sakit. Ito po ang unang maaaring matutunan natin sa Our Lady of Sorrows, ang ating Mater Dolorosa, na kahit na siya ay napuno ng lungkot, nanatili siyang malakas. Your sorrows cannot erase your strength. You can be strong too. Remember that. Even in your midst of sorrow, just stay close to Jesus. Pero pangalawa, matututunan din natin na kahit na nalungkot si Maria, hindi siya nagdusa at hindi siya nagtago ng hinanakit sa puso niya. Though she was full of sorrow, she was not suffering and she did not become bitter. Madalas, akala po natin
na parehas lang ang sorrow sa suffering. Pero hindi po. Ang suffering, ito yung sakit na dulot ng hirap, ng sakit, ng problema, bigat ng buhay. For example, nagtatrabaho ka, nawalan ka ng trabaho, that is suffering. Nasaktan ka ng mahal mo, that is suffering. Nakakadama ka ng malubhang sakit, that is also suffering. Suffering is the wound in itself. But sorrow is another story. Sorrow is the deep sadness of the heart. Hindi lang po physical na sakit ang sorrow, no? Ang pagdadalamhati. But sorrow is a deep emotional and spiritual pain. Sorrow is the cry of our souls. Mary is called the Our Lady of Sorrows. She was not called Our Lady of Suffering. Bakit po? Kasi hindi naman si Maria yung pinako sa krus. Hindi naman si Maria yung nilatigo. Hindi naman ang ating mahal na ina ang pinutungan ng koronang tinik. Ang ating Panginoon ang nag-suffer. Siya ang nagdusa para sa atin. Pero kahit na hindi po nagdusa si Maria, damang-dama pa rin niya lahat ng ginawa sa kanyang anak. Unawain niyo po yun, mga kapatid. Ang sorrow ay bunga ng pagmamahal. Kung wala kang pakialam, wala kang mararamdaman. Hindi po ba? Kung wala kang pakialam, hindi ka malulungkot kapag ang iba ay nagdurusa. Yung mga iba pa nga, dahil walang pakialam, minsan masaya pa sila kapag nagdurusa ang iba. Pero dahil nagmamahal ka, nasasaktan ka. That's why we can say that sorrow is deeper than suffering. Sorrow is the love that hurts you from within. Suffering can be borne alone, and yet sorrow is always shared. Kapag may sakit ka, ikaw lang ang nakakadama dong sakit na yon. Pero kapag yung mahal mo, siya nang may sakit, di ba? Pati ikaw, nanghihina ka din, nawawalan ka ng gana, nasasaktan ka din. Alam na mga nanay yan, kapag may sakit ang kanilang mga anak, hindi gumagaling sa lagnat, sumasakit ang kanilang dibdib. Kapag may nangyaring masama sa kanilang anak, kahit na malayo sila, may kirot yung kanilang mga puso. Alam yan ng mga magulang na nagmamahal. Kaya nga ang sorrow ay mas malalim. At dito po natin makikita ang lakas ng ating mahal na ina, si Maria. Hindi siya tumakas sa kanyang sorrow. Hindi siya nagtago kahit na nakikita niya, hirap na hirap ang kanyang anak na minamahal. Nakatayo siya sa ilalim ng krus. Kapatid, minsan iniisip natin na ayaw ko na ng lungkot na ito, ayaw ko na ng luha, ayaw ko nang nadidepress. Pero tandaan natin, mga kapatid, that sorrow is a proof that you are loving. Kung marunong kang magmahal, dapat marunong ka ding masaktan. Pero, hindi natatapos doon sapagkat sa mata ng pananampalataya, ang sorrow ay nagbubukas sa atin sa pintuan ng pag-asa at ng muling pagkabuhay. When you are full of sadness and yet you have faith, there is still hope and the hope for new life. Third and last, we can learn that Mary was sorrowful, but she did not spread sorrow to other people. Si Maria ay ina ng puno ng lungkot at pagdadalamhati. Nasaktan siya, pero tingnan niyo po ang buhay niya. Hindi siya nagbigay ng lungkot, ng hirap, ng sakit sa ibang tao. When people are in pain, ang natural tendency po natin ay
mandamay ng iba. Di po ba? Kapag galit ka, gusto mo na ibuntong mo yung galit mo sa iba. Kaya nga minsan, no, nakakasakit ka, sasampal mo, asawa mo, nabubugbog mo siya, napapalo mo, anak mo. Pag naiinis ka, naninira ka, nakagamitan ng ibang tao. Kapag bugnutin ka, nasisira ang saya ng ibang tao. Pag malungkot ka, minsan gusto mo, pati yung ibang tao, malungkot din. Ang kasabihan nga, misery loves company. Pero si Mama Mary, hindi po ganyan ang ugali niya. Sa gitna ng lungkot ng ating mahal na ina, she remained composed. Hindi niya pinadama ang bigat ng kanyang dinadala. Hindi rin niya sinisi ang mga apostol. Bakit nagtakbuhan sila? Hindi nagwala ang ating mahal na ina doon sa Kalbaryo. Hindi niya inaway yung mga sundalo na namako sa kanyang anak sa krus. Instead, Mary absorbed the pain in silence. And she offered it silently to God. Kaya nga, naging ina ng lahat ng mga naghihirap, si Maria. Mga kapatid, ito po ang tanong. Kapag ba ikaw ay may problema, ikaw ba ay nagiging pasanin, pabigat, lungkot ng iba? O kahit nasa gitna ng iyong pagdadalamhati, ikaw ay nagiging inspirasyon ng iba? Si Maria, kahit na puno po siya ng lungkot, siya'y naging lakas ng mga apostol. Siya'y naging ina ng apostol na si San Juan. At hanggang ngayon, siya ay ina ng ating simbahan. Mary's sorrow did not destroy. But in her sorrow, Mary gave life to others. She inspired others. Her pain did not wound others, but her pain was a motivation for her to be loving, to be compassionate to others. Kaya nga, ang tunay na kabanalan ay hindi po kawalan ng lungkot. Ang tunay na kabanalan ay hawak-hawak mo ang iyong lungkot, pero hindi mo hinahayaan yan maging lason ng iyong puso. Banal ka, kapatid, kapag nagpapatuloy kang umiibig, kahit na puno ka ng lungkot at pagdadalamhati. That is true holiness. When you continue to love, to help, to serve, even if you're full of sorrow and sadness and pain from within. Mga kapatid, kung gusto niyo pong maging katulad ng ating mahal na ina, si Maria, sana matuto din kayong maging payapa sa gitna ng inyong mga bagyo sa buhay. Matuto din tayo na i-alay natin lahat ng ating galit, ng ating mga hinanakit sa Diyos. Hindi ginawa ang puso mo, kapatid, para manatili ang iyong lungkot. Iakyat mo lahat sa Diyos at magiging magaan ang iyong buhay. At doon nagiging tunay tayong Kristiyano kapag ang ating mga sorrows ay hindi na nakakadagdag sa lungkot ng mundong ito. Kung hindi, nagiging daan ng ating lungkot para tayo ay mas umibig pa, para tayo ay mas umasa pa. Mga kapatid, huwag tayong matatakot sa ating mga kalungkutan. Ang krus at kalungkutan natin ay hindi pa katapusan. Ang krus ay daan na muling pagkabuhay. Kaya kapag tayo ay dumadaan sa ating mga krus at kalungkutan, yakapin natin ito kasama si Kristo. Sabihin natin, hindi ako nag-iisa, naniniwala ako, kasama ko ang Diyos, kaya lalaban ako. At huwag mong kalimutan, gaya ni Maria, ang kalungkutan ay hindi nagtatagal. As Saint Teresa of Avila reminds us, no pain is permanent.
Maniwala ka kapatid, may darating na bagong umaga, may liwanag pagkatapos ng gabi, may pag-asa pagkatapos ng iyong mga luha. Kaya ngayong kapistahan ng Our Lady of Sorrows, tanungin natin ang ating sarili. Paano ako nagiging matatag sa gitna ng aking mga lungkot, problema at pagdadalamhati? Simple lang ang sagot yan, kapatid. Manatili ka kay Kristo, mahalin mo ang iyong krus, at hawakan mo ang kamay ni Maria na maggagabay sa iyo, magpapalakas sa iyo, at maglalapit sa iyo sa kanyang anak, si Kristo, ang ating buhay at buhay na walang hanggan. Amen.